First
Running. Sige, okay lang yan. Sport, hindi kaya ba na tayo? Let's go! Was good.
Tamad mo, Orson? Ako mag-set. Wait lang, bigat kasi. Wala na. Okay, Gordon. Woo! Okay, ulit. Sige ba? Mapapala tayo na. Babawi ka service. Sa'yo lahat naman ba? Hindi sa akin yan. Sama lang. Sige, arasan na lang. General! Bukod mo. Sarado. Saka. Wala. Gawin ko sa bababay mo. Dito mo lang. Bakit? PCL? Oo eh. Oo nga. Pumasok ka kasi. Hindi ako. Si Dax! What's up, bitch? Ano yan? Tanso mo kinuha yan. Bigyan niya na dito pa? Meron na tayo dati. Gusto mo may nabigyan mo. Bibili ka ba habang mainit pa daw yung ano? Pag lumamig na. Ba? Pakapi-kapi na lang ah. Kaya agad ka na mga matay eh. Ayan na. Magkakapi ka po, tamis. Saan mag-ice cream? Okay lang yan. Let's go! Diba? Settle na nila si Dita. One team. Hello? Nakatawa kay Paco pag magbablock eh. Ang bilis. Cute niya nga pag nagbablock eh. Pagod yun, no? Tapos ang haba pa ng ribs niya. Magatin mo muna ako. Ba? Puro torso yung hayop na yun eh. Bibili na akong ganyan. Diba? Tinatamban. Habang mainit pa lang ng Hanggat mainit pa yung hotdog bago luto. Kulang sa bits yan, no? patay. Ano yan? Pampacheck lang, pacheck lang. Siyempre, pag gano'n ka, pag gano'n ka, sakto talaga. Pero pag gano'n, pwede mo pang patagin na siya. Naalala, sinaksinag na sinata. Pero good ba pare?
yata na. Yung tubig na bakit? Bago kumang pa yun. Yan, yan. Para alam ko namang nananakit na yung likod mo, papakakait pa kitang tubig. Kaya talaga pag medyo third year na, nararamdaman ko na ng pressure pa ako. Wala eh. Wala. Iba yung tama ng Aerodise sa'yo, no? Pag nabigyan ka na. Oo, Pinumpisahan, sinundot. Yung third year sila, dali-dali lang. Uy, putang ina yung third year na putang ina ng buhay ko. Good! First year, ito yung siniling na pinakatapusan. Ito na yun. Ito na yun. Third year, oh shit! Excited ka kasi. Akala mo isa lang yung aero dahil tatlo pala. Boom, Aerodyne. Wala pa pang subject na related sa Aero. O yan, Aerodyne lang. Sino first year? Meron pa dynamic.